January 19, Saturday. Sunduin namin si Mama tapos mapunta kami sa Altafuera Resort kasi birthday ni Cody. Apo ko sa pamangkin. 7th birthday niya. Ayaw niya ng party. Gusto niya swimming. Kaya punta kami doon. Andito na kami sa Altafuera. First time namin makapunta rito sa Pacul ito. No parking. Beware of dogs. Pangit lang agihan ano? Mami, matuloy na kami ha. Dito na. Kanina pa kayo? Sinda, yung kami ng kulita.
Sunod ka rin tatay.